Hello mga people! Mahilig din po ba kayong kumain ng sushi katulad ko? I-try nyo po itong recipe na i-share ko ngayon. Ready na po siya in 5 minutes. Ang bilis no? Ipapakita ko din sa inyo kung paano gumawa ng avocado roast. Okay, wag na nating patagalin pa. Umpisa na natin.